Guys, Dito dito tayo ngayon sa bukid. bukid. Yan. Nangunguha ng sitaw. Yan, mag-pick tayo ng sitaw. Ano, guys, ang ganda ng mga bunga ng sitaw ngayon. Ang mahal ngayon ng gulay. Ang kasta, di kita ni. Okay. Dito daktil, dito. Dito? Ipus-ipus mo. Hindi mo puro. Ayan, hindi ko alam magpuros. Diyan ka magpuros. Pero Ilocano mo, mabalin. Hindi ko mo ang magpuros. Hindi ko alam ang magpuros. Hindi ko mo ang. Ang ganda magpiking sitaw, bataw, patola. Hindi, magkadubungan ng tikabangin. Ito, bangin. Ganda. Tikabangin, tarubungan ng tikabangin. Natakpol mo itong sitaw. Pusi-pusin ka na ganun. Kaya magdaan kapag bungaan na ka. Hindi mo magburos. Pusi-pusin. Pusin eh. Nagkukutong lagi tinalaan. Mga alalan dito nakukutong sa dumaktul pa. Yung magadungal dumaktul. Harap din naman bumunuras agad. Yun ang. Layo tayo. Kanya manong dapat tayo. Ano? Wow, nga mga nakauray. Nagbayad tanggamin. Gawi doon na. Kung nangita pa. Kaya gawin nga 11:30 to. Usapan ko. Nagbayad kayo mat ka na. Ang isprem na ito na. Natural. Baka dapat i-kwada dito ilap. Na ganun. Karabasa. Dilakay. Baka may kalabasa pa dito. Lab, alaam. Kita karpe mangi egon. Yan guys. Yan, nagpipik na yung asawa ko. Dami namin na namin nakuha guys. Masarap mag-ulam ng sitaw. Bataw. Sitaw. Yan ang lalaki. Lalaki guys. Ang lalaki. Nila kaya ng problematiko dito yun. Gulay. Pati di guys kulaklap. Pasti mo lang di mulaan da. Yung na panantay di nga eh. Grabe eh, madi mabalin. Mabalin nga ihalom. Yung si kay tagsida. Okra. Okra ti mayat. Ne. Tangkil. Ay, ada okra na. Tangkil. Kita mang baka da okra. Hindi mo rin tangkil. Di pa ni ban. Ang gado. Kanto ni madilan asidanan. Damama. Lang.
Ibangir, ang kapay na panan. Ang kinakwa talab dito kay Jayak. Para siyang kampari dan ni tatay. Nawis mo kumada Madel. Gatin. Nabay nga anak ng vlog. Luwang ng bukid. May lam. Kasi baburasan mo pang tinuriba pa mag. Kuri ba? Hindi mo magburas. Dati nila po, nagdakkel. Nagsiselpoda. Hmm. Diyan. Alooman. Sa tapay. Kuri babong. Kuri babong. Kuri babong. Buhit ito kita rin buras. Batit. Ne. Diyan bangir. Dito yung kawanak pa yung munog. Dito yung pailab. Oh, dapay. So, nakasumusuitan ka mga pag-alangkot ka. Nagtudon. Nagtulog. Ito. Antan. Ay, umuulan na guys. So, dito na lang guys. Uwi na kami. Tapos na kaming mamitas ng sitaw. Yan ang napitas namin guys. Ang dami oh. Ang dami. Umuambon na, umaambon na. Uwi na kami. Okay guys, bye! Hanggang sa muli!